Bakit nga ba hindi ka dapat basta lang uma-attack kapag gumagamit ng Roger? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung mga dapat at hindi mo dapat ginagawa kapag gumagamit ng Roger. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Double kill! You have slain an enemy! An enemy has been slain! Unstoppable! Shut down! Shut down! Triple kill! Why are you running? Why are you running? Nope. Mega kill! Sa laro na to, ito yung emblem at item build na gagamitin ko. Mamaya pag-usapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya ngayong season. Gagawin lang muna natin yung basic rotation sa laro na to. Pagtas natin kumuha ng buff, Lito, small camp, red buff, small camp, tsaka tayo magro-rotate. At dahil medyo matagal yung laro na to, kaya i-fast forward muna natin sa mga boring na parts. Isa sa magiging advantage natin sa early game, meron tayong Eudora. At dahil kayang-kaya mong burst ni Roger lalo na kapag maliit na yung buhay ng kalaban, kaya pwede nating i-take advantage yon. Ang problema nga lang, hindi ko napansin na hindi pala sumunod si Eudora sa akin, kaya ito yung nangyari. First blood! Maagang 0-3 yun para sa team natin at dahil open na yung turtle, kailangan natin subukan agawin yon. Ang problema nga lang, hindi ako marunong mag-retry. Hindi ako marunong mag-retry kaso hindi rin pala marunong yung Ling. At dahil nga nakuha na natin yung objective, kailangan na natin bumalik sa rotation. Bilang Roger at lalo na't second rotation na, hindi na natin kailangan ng tulong ng mga tank. Pwede lang silang tumulong sa atin kung ginugulo tayo ng kalaban. Pero kung kaya naman natin mag-farm mag-isa, mas maganda na iwan na lang nila tayo at tumulong sila sa ibang lane. Ngayon pag-usapan naman natin si Roger. Isa sa pinaka-advantage ni Roger, kaya nating pumatay agad ng kalaban lalo na kung half na yung HP nila. Dahil yun sa second skill natin kapag naka-wolf form, at dahil mas bibilis yung cooldown ng first skill natin kapag naka-wolf form tuwing nakakakuha ng kill at assist, kaya kapag nakakita tayo ng low HP na kalaban, ginugo agad natin. Tama lang na tuwing may kalahating HP na kalaban, pwede na nating i-go lalo na kung Roger yung gamit natin. Katulad sa sitwasyon na yon, dahil nag-iisa lang naman si Benedetta at low HP na siya, pwede na natin siyang i-go agad. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon pwede nyong gawin yon. Kapag low HP at walang kasama ang isang hero, huwag tayong magdalawang isip na i-go sila. Pero pag meron silang kasama, hindi tayo basta lang dapat uma-attack. Napaka-importante pa rin na basahin natin yung galaw ng mga kalaban.
Kung napansin nyo doon, hinintay ko muna gumamit ng skill yung Ling bago ko pumasok. Pero dahil hindi ko alam na nakaabang pala yung ibang kalaban, kaya ito yung nangyari. Maliban sa paghihintay ng paggamit ng skill ng kalaban, napaka-importante din na alam natin kung paano mag-dodge ng mga skill. Sa laro na to, kailangan ko iwasan yung skill ng Kufra at Kagura para hindi ako mapatay. Ibig sabihin, hanggat maaari dapat alam natin kung nagamit na nila yung mga skills nila bago tayo pumasok. At kung hindi pa nila nagagamit yon, kailangan natin matutong umiwas. Kahit merong low HP na kalaban, kapag hindi pa nila nagagamit yung skills na yon, hindi tayo dapat basta lang umatak. Makikita niyo mamaya kung anong ibig kong sabihin. Sa sitwasyon na to, dahil open yung turtle, kaya kailangan natin i-contest yun. Sorry. Only weapon. Enemy has slain the turtle. Our turret has been destroyed. An ally has been slain. We're behind in gold. Sa sitwasyon na yun, marunong na mag-retry yung Ling. Pero kung napansin nyo doon, hanggat maaari iniilagan ko yung Kagura at saka yung Kufra. Kung sakaling tumama yung skills nila sa akin, mabilis lang nila akong mabuburst. Makikita nyo mamaya kung ano pa yung iba't ibang paraan para madodge natin yung mga skills nila. Forcing. Enemy has been slain. Napatay natin si Sun at kung mapapansin nyo sa minimap natin, merong mga hero sa iba't ibang location kaya pwede na natin basagin yung top lane. Pero dahil half HP ako at merong Kufra na nag-defend, kaya mas pinili ko na lang na hindi ituloy yun. At dahil pa-open na yung buff natin, kaya balik tayo sa rotation. Sunod na kailangan nyo tandaan kapag gumagamit ng Roger. Kung tingin nyo hindi kayang mag-deal ng damage na makakampi nyo or hindi nila kayang gawing kalahati yung HP ng kalaban, huwag tayo basta-basta papasok. Pwede lang tayong pumasok kung sakaling kaya nating patayin yung kalaban kahit full pa yung HP nila. Makikita nyo dito, susubukan ko munang bawasan yung mga kalaban bago tayo mag-dive in at kung hindi talaga kaya, hindi natin ipipilit. Buff. Our turret is under attack. Team, destroy the turret. Enemy killing. Our turret has been destroyed. Ult is ready. An ally has been slain. Our turret has been destroyed. Basag na yung second tower sa top lane at open pa yung turtle, pero dahil namatay yung mga kampi ko, kaya hindi natin pwedeng pilitin i-contest yun. Kung tingin nyo hindi na kayang kunin yung turtle, wag nating ipilit. Maliban doon, dahil nga nasa bottom lane yung turtle, possible na nagsiset up sa bottom lane yung kalaban. Kaya makikita nyo dito kung paano natin iilagan yung mga skills habang nasa teamfight. Enemy rampage. Shut down. The enemy has slain the turtle. Shut down. Double kill. Triple kill. Mega kill. At dahil napatay natin sila, dapat kumuha tayo ng objective. Pero kung napansin nyo sa teamfight na yon, hindi tayo basta-basta tumatanggap ng mga damage. Hindi ako nag-transform sa melee form hanggat hindi ko nakikitang low HP yung kalaban. Dahil nga isa sa mga paraan para hindi tayo basta mapatay, kailangan natin sulitin yung ultimate natin. Kung meron pang skills yung kalaban na kayang pumatay sa atin, wag muna tayo mag-melee form. Kaya pa rin mag-deal ng damage ni Roger kahit nasa range form. Has been slain. Ally has been slain. Unstoppable. Might have might. Double kill. An ally has godlike. Tsaka lang tayo magta-transform sa melee kapag kaya na nating patayin yung kalaban at alam natin na hindi na tayo mabuburst ng ibang hero. Hanggat maaari, iwasan yung nakagitna sa teamfight.
Maliban doon, pwede rin natin gamitin yung first skill ni Roger para ipang-dodge ng mga skills. Makikita nyo pa mamaya kung gaano kalaki yung advantage nun para sa atin. Sa sitwasyon na to, dahil nakabawi na tayo, kailangan na natin kumuha ng objective. At para magawa yon, kailangan nating pitasin yung mga hero na magde-defend sa objective na yon. Killing spree! Your team destroyed a turret. Attack the Lord! Napatay natin yung dalawang hero sa kanila at dahil nga open yung Lord, kaya pwede natin kunin yon. Ang problema nga lang, wala akong retry. Pero dahil nga hindi marunong mag-retry yung Ling, kaya pwede pa rin natin kunin to. Pero ang totoong dahilan, dahil meron tayong Eudora, kaya hindi basta-basta makakapag-contest yung Ling. Maganda yung naging desisyon niya na kunin na lang yung blue buff ko at basagin yung second tower sa mid lane. Para kahit nakuha namin yung Lord, meron silang na-trade na objective. At dahil nga nakuha niya yung blue buff ko, kaya gusto ko rin kunin yung blue buff niya. Ang problema nga lang, ito yung nangyari. Down! Initiate retreat! Namatay ako tapos nadamay pa yung Akai. At habang wala kami nung Akai, yung tatlong kasama naman namin yung namatay. Kaya ibig sabihin, nakabawi ulit yung kalaban. Pagdating naman sa item build, maganda pa rin kay Roger yung Windtalker at Endless Battle para sa burst at movement speed. War Axe naman para sa damage at sustain. At dahil nga fighter ang main role ni Roger, ibig sabihin kahit naka-range form tayo, gumagana yung full effect ng War Axe. Pwede nyo rin unahin yung War Axe pagtapos ng Windtalker kung sakaling hindi naman natin mabuburst agad yung mga kalaban gamit yung Endless Battle. Isang halimbawa dyan kung makukunat yung kalaban or malalaki yung HP nila dahil nga merong penetration yung War Axe kaya pwede nating unahin yon. At pagdating sa dalawang huling item, pwede nyong palitan yon depende sa sitwasyon. Our inhibitor turret is under attack. You have slain an enemy! Shut down! Our inhibitor turret is under attack. Ally has been slain. Oh, he's not ready. Ult is not ready. Sa sitwasyon na to, pinipressure tayo ng kalaban sa pamamagitan ng pagkuha ng mga buff ko. At para makabawi tayo, kailangan natin hintayin na mag-overextend yung kalaban. Kapag pinilit nilang patayin yung kakampi natin, tsaka tayo magka-counter-attack. Pero kung hindi sila mag-overextend, ang kailangan lang natin gawin is hintayin na mag-up yung Lord at doon tayo makikipag-teamfight. An enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Maganda yung pagkakahuli ng Akai kay Ling. At dahil wala silang core, kailangan natin i-take advantage yon. You have slain an enemy. Well played. Your turret is under attack. Killing spree. At dahil nga nag-overextend yung kalaban, kaya nakabawi na naman tayo. Pero dahil wala pang Lord at hindi natin kayang makapag-push agad, kaya pwede na lang natin i-pressure yung mga buff ng kalaban. Hindi ko lang sigurado kung merong buff yung kalaban, kaya mas inuna kong kunin yung buff ko. At dahil gagamitin ng Ling yung retribution niya, kaya ito yung mangyayari. Whistling through my body. Our inhibitor turret is under attack. Attack the Lord. Napakaganda ng ginawa ng Lunox doon at dahil nga walang retribution yung Ling, kaya pwede nating makuha to. Ang problema nga lang dahil nga hindi ako marunong mag-retry kaya ito yung nangyari. Slain Lord. Mega kill.
Napakaganda ng ginawa ng Kufra at Ling doon. Buti na lang talaga wala siyang retry. Kung sakaling may retry siya, malamang naagaw niya ulit yon. At dahil meron tayong Lord, dapat i-maximize natin yon. Basagin natin kung ilang tower ang kaya nating basagin. Pero dahil marunong din mag-defend yung kalaban, kaya ito yung nangyari. Abangan nyo rin ang susunod na pinakamalupit na retry action. Initiate retreat! Your team destroyed a turret! Ally has been I am not alone. Initiate retreat! Ally has been slain. Shut down! Kung napansin nyo doon, dahil pumasok ako sa ultimate ni Bene at sinalo ko yung skill ni Kufra at Kagura, kaya napakadali ko lang namatay. Buti na lang nakaabanti pa yung mga minion wave natin kaya hindi pa nila agad natapos yung laban. Ngayon kailangan ulit natin hintayin yung next Lord at makikita nyo na ang pinakamagandang laban ng mga retry. Attack the turtle! I am not alone in this fight. Request backup! You will also be cursed. Well played! Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat! Will also be cursed. Our inhibitor turret is under attack. Enemy rampage! Our inhibitor turret is under attack. Inhibitor turret is under attack. Our turret has been not ready. An enemy has been slain. Shut down. Double kill. Attack the turtle. Under attack. Ally has been slain. Ally has slain Lord. Battle spell in cooldown. At dahil pareho kaming mali ng retry at parehong hindi marunong mag-retry, kaya tumagal yung laban na to. Maliban doon dahil kulang din yung team namin at hindi pa natin kayang tapusin kaya haba pa yung laban. Kung sakaling pipilitin nating tapusin, mabubuhay na yung kalaban pagdating ng Lord sa tower nila at kapag naubos nila kami or natalo tayo sa team fight, possible na manalo sila agad. Malapit na rin yung 20-minute mark kaya hindi na tayo dapat basta-basta mapatay. Dahil nga hahaba na yung death timer kaya kailangan mag-ingat na tayo. At para ma-pressure pa rin natin yung kalaban, kailangan unahan pa rin natin sila sa buff nila. At dahil magkakaroon ng misposition yung kalaban, kaya ito yung mangyayari. Ult is ready. Request backup. Request battle spell in cooldown. Test the might of my bullet.
Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.